First time magluto ni Daddy. I mean, second time yata sa channel na to. Ang first time, kung hindi nyo pa napanood, nag-ano si Daddy nagluto ng nilagang munggo. Ililink ko dito. Ewan ko kung mahanap ko pa yung video. Yung vlog na yun. So, second time sa channel na to, magluluto si Daddy ng laing. So, may napili po siyang video sa YouTube na susundan niya. So, i-vlog ko ito. Sige, go Daddy. Original ko po. Original. So pinili mo na hindi sundin? Then, joke lang. Isa yun. Ito rin yung luto ni Mami. Iba lang ang... Mami, ako po yun. Mami, tawag yun sa akin. Ano, bakit? Bakit ka nandyan? You will watch. Naubos na yung Yakult niya. Siya daw magluluto, pero ako pa rin ang abalang naghanda ng mga ingredients. Just ko sabi ko, sa mukha ni mo, sir, oy, gusto ko magpahinga. O niya, ako di ay ang maghanda ng mga ano. Oh, ikaw na lang. Magre-rest si Mami? Really? Ay, may ultimate na tamad doon. Ayun, no? Yun ang ultimate na tamad. Agoy, kumuha na. Wag na anak. Kumuha ng kanyang, knife. If napanood nyo yung namin, yung pinaka-longest ikot namin sa palengke, doon namin binili itong gata. Finraiser ko kasi hindi nakapagluto si Daddy that time kasi ang dami namin food na binili sa palengke. Ito sa palengke din to namin binili. Ito akin yan. Mga sahog ko yan sa gulay ko. Papahiram ko kay Daddy. So ito yung unang piga ng gata. And then, ikot tayo dito ha. Mami, harap na electric fan ko. Harap ng electric fan. Tara, may paano ganun. Ayan na Saan na yung pang? electric fan. Andun. Dalhin mo sa likod. Nandun na lahat, sir. Electric fan. Ito yung unang piga. Ngayon lang ako nakita na ganito pala yung gata. Unang piga ng gata. Go, Daddy. Uy, ito yung kawali mo. Huwag kalimutan sa mukha. Ka magluluto. Andy. Doon ko na lang mag-YouTube sa cellphone ni Andy. Saan yung cellphone mo? Ayan o, nandito. Yan. Diyan ka na mag-YouTube. Okay. I need So, kailangan ni Daddy ng kodigo, ha? Diyos ko, may batang dito. Mas may excited pa dito. Hey. Uy, kakain ganyan ha. Maanghang yan. Wait lang. Hanap sila ng kodigo. Oh, kukodigo tayo dito. Para special naka-vlog tayo. I wanna wear the Salcedo. Wow, wait ka lang. Tayo sa Pimp Your Food. Parang ang dali-dali kasi ng ginagawa niyo. So, habang busy sila, sumasayaw pa yung isa. No? Can I have a burger? No? Can I have a shake? No? No. Mommy. Look at my tummy. It feels so empty. Give me something yummy. Can I have? No? Can I have? No? Can I have? No. Can I have? No. Mommy. Look at the tummy. It feels empty. Give me something yummy. Can I have? No. Tama ka na. Dito muna ako sa chicken cubes lang, Daddy. Dito muna ako sa mga fish. Ayan o. Ito yung steak o, malaking steak o nalagayan. Hindi perfect ang pagkat ko. Tapos niliha ko. Kasi everyday si Andy ang naglilinis niyan. Siya nagpapalit ng water. So, plastic po yan. Hooray! Agoy. Bakit ganun? Susundin mo? Eh, may ano kayo, bawang kait. Dapat ito ang ginisa mo na lang muna to. Isang muna yung bawang sibuyas. Ano ba yan, Andy? Matakpan muna natin ito para hindi kabukong. Ang gara ng paraan nitong YouTuber na to. Inuuna niyo yung Yummy. Oil muna. Ow! Oh. Now, are you ready? Wow. Carefully. May cheerer, oh. Masabi mo? Do it. You can do it. Thank you. You're welcome. You need coins?
No. I know. Oh, This is for clean. Wow! This is for tiny. tidying. Doon lang daw siya kukuha ng coins pag nagki-clean siya. Hindi daw kasama sa bayad yung pambobola niya. Libre lang yan. Anak. Libre bola daw yun. Good. Ano daw yun? So good. So good. Ano ba yung sasabihin ko? Ako flavor. Oo. Sabi sa YouTube video na pinanood ni Daddy, wala daw halo-halo kasi kakate daw. Pero siya, hindi daw siya naniniwala doon yung YouTube video na pinalo ni Daddy kasi as long as napatuyo, na-dry mo yung dahon, nawawala yung kape. No? Tama? Ikaw ba, ano ba ginagawa mo? Wala, inahalo ko pa rin. Halo lang, di ba? Nahalo ko pa rin. Busy din siya, din siya. Grabe. Natatakot ako sa garlic mo, lalaki. So, nilagay ni Daddy sinangkot siya ni Daddy ang garlic, sibuyas, tapos chicken. Yes, Daddy, chicken. Buto daw. Walang buto yan. Inano ko na yan, hinimay ko na yan. Mayroon si Daddy dito ang ginger, tapos 2 pirasong siling haba, yung pansigang. Tapos yun, dried, taro leaves, gabi. Salamin din siya. Aloha. 1, 2, 3. Daddy, thumbnail. No. Pawis na si Daddy. So, ilalagay na ni Daddy itong gata. Ito yung unang piga. Alawakan mo Dahan-dahan ha. Careful, slow down. Frozen kasi yun. Oh. Frozen, may ice pa. Okay. Tingnan nyo Ice pa siya. Galing kasi sa freezer. So, nilagay ni Daddy yung ginger after nung Now, unang piga ng gata. have some chili. Okay. Seryoso? Ano ba? Aanghang yan. Ang todo. Gusto mo ba maanghang? Hey. Kadyan, sinama ko rin naman yung sa sangkotse. Together. Now wanna be. Takpan mo. Pakuluin mo muna. Ha? Aray ko, Andy. Ikaw, kaya diyan pumunta? Andy, aray ko. Ito. Cool. Ay ko si Andy, nagkurog-kurog ko yung kamay ko. Parati niya sinasanggi yung ko, kamay ko. I'm so So, nilagay scary. na ni Daddy yung dahon. So, technically, nandyan na lahat. Ang wala na lang ay yung pangalawang gata, which is yung unang piga. No? Lahat nandyan, lahat ng sangkap nandyan na. Daddy, ito mo lang kung nagpapaano ka. Ito mo lang buwasan mo. Ano yan? Just like Eric, si Mom, ang ginaganon niya. Ah, okay. Baba na. Hindi. Hindi, bakit? So, ang pang-alat ni Daddy, ilang tablespoon nilagay mo na patis? Isang tablespoon na patis? Ilan ba dapat? Hindi ko alam sa'yo. Yung last time, ilan nilagay mo sa'yo? Hindi ako nagpatis. Asin lang ako nun. So, gusto ni Daddy yung melts in the mouth yung dahon. So, ang technique dun is, palambutin, patagalin ng luto doon. Saka mo ihulog or ilagay yung pangalawang gata, which is yung
unang piga. Ito kasi ginamit ko nung nagluto ako last time. Sabi nga ng iba, gata, iyan, tapos gata. O ikaw. Kasi ito malasa na, so konting asin lang nilagay ko. Hindi ako nagpatis last time, si daddy nagpatis ngayon. Sige. Tutunawin mo yun sa tubig. Okay. Ito ang finished product ng pinagayahan ni daddy. Oh. Nice, may plating pa, may baboy pa, may pork. May pork pa yung toppings niya, o tsaka sili. Ano yan, Andy? Magano kami, nakaplano yan. Magbo-bonfire kami. Mukhang hindi naaabot sa bonfire kasi ginangataan na niya. Diba? Magigrill tayo ng marshmallow. Hindi lang siya natupad kahapon. Wala kasi Yung yung dami niya katagalin na masarap pa rin yung luto ni Mami. wow! Siyempre. Recipe ni Tipsy D, yung kanyang sinusundan. Flip top forever, loyal. Ano ba yung sasabihin ko? Nakawala tuloy sa isip ko. Yung bonfire kasi, yung marshmallow na magigrill kami, dapat kahapon. Kaso umulan buong araw halos. Ngayon, sabi ko kay Ate, mag-wait tayo kung aaraw para ma-dry yung lupa at baka pwede tayo mag-bonfire. Kaso mukhang maiibang plano kasi mag-church. So, ma-hold na naman yung bonfire mo, Andy. Ayun, so dinidelete ni Daddy yung ginataang gulay. Becky naman. Becky naman, or charot. Ayun, ito ngayon yung daing ni Daddy. Pinapakuluan niya lang. Napakuluan niya lang. Ayun, so nilalagay na ni Daddy yung pangalawang gata. At technically, pangatlo. Kasi nilagay niya, hindi ko na-vlog, yung nor ginataang powder. Yun yung pangalawang gata niya. Itong pangatlong gata and last, ito yung unang piga. Yan. Nagugutom na nga ako eh. So lalagyan ko na ng asin niya. Haluin mo muna, patunawin mo muna kasi medyo may frozen pa. Hugasan ko na to? Pwede. Ito yung pangalan. So, susubukan namin na linisin itong maruming lagayan namin ng plato. Tingnan natin kung matatanggal ng pressure washer. Curious din ako eh. Siyempre. Talaga confident si Daddy oh. Sure daw siya. Sige nga. Ready? Go. Shining bright like a shine, very high like the stars. There's a truth that we search. I mean it. Every part I still for lining. Ay, sa corner. Yan. Keep fighting, even if you drift and fall. Look down my dance, still stand tall. Believe yourself and keep on running. Don't look back, stay dreaming. Stay dreaming. I mean it, every part has silver lining. As long as you are still breathing, don't waste your time, keep fighting. Even if you drift and fall, look down up and still stand tall. Believe yourself and keep on running. Don't look back, stay dreaming. Even if you drift, believe yourself and keep on running. Don't look back, stay
Ito yung ginawa ni Daddy sa hose ng pressure washer para hindi lumutang. Tinali niya dun sa bakal. Nakita niyo yung black na pa ganyan? Ano yan? Bakal yan. Para mag-sink. Ha? May dumi pang naiwan? Piranggot na lang? Sa labas naman? Ay, Ay, naku. Ayun o, para siyang brand new. Oh. Ang linis. Grabe, since lumipat kami sa bahay na to. 3 beses ko palang nalinis, hindi ko na kaya talagang is-isin kaya nung is-is ko. Ngayon, tanggal lahat yung mga years na years na dumi. Nakakatuwa. Pati yung niya, pansalo ng tubig. Sulit na sulit ang pressure washer. Approve. A few moments later. Ayun, so i-end na namin ng video. Hindi na namin napakita sa inyo yung tikiman time kasi nga, ay si Daddy on paborless. Kasi nag-church kami in the middle of, alam mo yung malapit na maluto yung yung laing ni Daddy. So yun na nga, so kaya yung tikiman time, gutom na si Daddy, diretso na siya. Tapos syempre ang init-init sa biyahe, so diba, mga topless, so hindi na ako nag-vlog. So ito na lang, ipapop ko na lang yung picture yan. Bigyan ko ng space. Point, ayan yung luto ni Daddy. Ang sarap! Ang sarap talaga, promise. Success. Feeling proud ka ba, Daddy? Oo naman. I smell it. Yung totoo, ang tawag dyan, hindi talaga nagluluto si Daddy. Kaya every time na nagluluto siya, binablog ko talaga. So, hindi lang ito second cooking vlog ni Daddy sa channel. Ito rin ang second na beses siyang nagluto. Totoo yun, walang biro. Hindi siya nagluluto ng normal Kaya special yun. Nag-t-shirt! Halika na, i-end natin ang vlog. Gusto ko to, kompleto tayo. Bye! Andy! Bye-bye. Ayan si Daddy, Ano masabi mo, Chef? Chef! Sabihin mo si Tipsy D. Tipsy D sa Hindi, sa'yo yun. Ay, recipe ko ba yun? Sinayaan ko lang siya Ang sarap. Mami yun. Mga sahog ni Mami yun. Sahog. Ay, gumamit ba ng tanglad si Tipsy D? Hindi? Okay. So, multiple recipe yung tiningnan mo. Ano lang naman kasi, pinagkaiba lang nito is, tinuyo ko lang yung sabaw. Dito ka tumingin. Dito ka tumingin. Ikaw pa rin ang umano yan. Si Andy. Gumawa ng... Dito ka Siya pa rin tumingin. yung nagana na Ricardo. You are a bebe. Sige na.
Sige na, bye-bye. Sabi ko nga, dalas-dalasan niya eh. Para naman ganito yung feeling na na-excite ako kung anong lasa. Diba? Para may iba namang magluto. Anyways, bye!